Happy graduation, Che! Ang aming estudyante magtatapos na. Congratulations! Ito naman si Mayla, ang aming unang scholar, ang aking bunsong kapatid na babae. Pareha sila scholars ni Motor Trend. Congratulations ng bonggam-bongga, Che! From Bulusan, Sorsogon. Isa kang cum laude. Dapat kang ipagmalaki ng iyong lugar. Diba? Nakarating ka dito sa Iloilo. Napakahusay na bata. Good luck sa iyong bagong journey. Aalis ka na sa aming piling, syempre upang matupad naman ang iyong mga pangarap. Ito, umaakyat kami ngayon ng stage upang tanggapin ang kanyang awards. Cum laude siya at nung third year ay kasama siya sa Dean's Listers. Wala namang face to face kaya ngayon din niya tinanggap. Nakaka-proud naman ang batang ito. Na kahit na malayo siya sa magulang niya at ito nagtitindera siya sa Motor Trend kada wala siyang klase. O ngayon may honor pa siya. Congratulations sa iyo, Che. You deserve naman at ang lahat ng mga narating mo. Good luck sa iyong journey. Kita ka na upang makasuporta sa iyong pamilya. At kami naman ni kuya mo, sana ang makita naming papalit sa iyo ay katulad mo rin at katulad din ng aking kapatid na si Mayla na mga mabubuting bata at masipag mag-aral at talagang deserving na matulungan. Good luck sa iyong journey. Libre ang tuition ni Che sa ISAT University. Yun ay paaral ng gobyerno. Ang sagot namin ay ang kanyang pamasahe, ang baon, pagkain at ang tirahan. Yun ang tulong namin sa kanya. Inaalalaya namin siya upang matupad ang kanyang mga pangarap na siya ay makapagtapos. Maligaya kaming lahat para sa kanyang pagtatapos, sa kanyang tagumpay, ang unang hakbang patungo sa kanyang mga pangarap. Siya ay makapagtapos ng kolehiyo at makapag-apply ng isang marangal na trabaho, maging isang guro. Magkaroon ng stable na income upang maalalayan din niya ang kanyang pamilya. At pagtapos na niya tulungan ang kanyang kapamilya, tutulong din siya sa ibang tao katulad ng ginawa namin sa kanya, na kahit hindi namin siya kilala, hindi namin siya kadugo at wala kaming anumang relasyon ay tinulungan namin siya ng buong puso. At maraming salamat at hindi rin naman niya kami binigo, hindi niya sinayang ang pera at panahon. At sinamantala naman niya ang pagkakataon na yun upang matupad ang kanyang mga pangarap. Alam namin na binigay siya sa amin ni Lord. Siya ang nagbigay sa amin ng bata na katulad ni Che at ni Mayla. Salamat sa aking kapatid na si Lito dahil siya ang tagadala dito ng mga estudyante. Siya din nagdala kay Mayla dito. As of the moment, sila ay nagpapaganda. Sila lang din ang nag-aayos sa kanilang mga sarili. At pati ako, ayan, inayusan ako ni Sol. Thank you, Sol, sa pagpagwapa kay Tita Juliet. By 1:30 p.m., naglakad na kami galing sa ISAT campus papunta dito sa Leon Gymnasium. Malapit lang naman, ayan. Wala pang masyadong tao kaya pwede pang mag-pictorial, kanya-kanyang pictorial ang mga nanay at ang mga bata at ang mga magbabarkada. Kasi kapag nagsimula na ang seremonya, bawal na ang
patayo-tayo. Meron lang isang official photographer ang Isat Leon. Yun lang ang may karapatang mag-Kodak sa lahat na may palatandaan na neon green ata na sticker sa sleeve ng kanilang damit. Yun lang. p.m. magsisimula na po ang seremonya ng 43rd commencement exercises ng Isat Leon Campus. Academic Affairs, and to be assisted by Dr. Julio Silaidarin to give the diplomas and certificates. The music on the background is the graduation song of Isat Leon. Ito ay kinumpose yata ng isang estudyante rin. I'm not sure sa history. Basta ito ay sariling komposisyon. Ang awiting ito, ang graduation song na ito. Mga larawan nilang Ayan, si My Labs dumating na, nagsara siya ng tindahan at bumiyahe ng 1 oras para makahabol dito sa graduation ni Che. Kailangan naming magtinda araw-araw. Ang benta nga lang niya ay 500, pero salamat Lord, merong benta pa din. Din sa aking kapatid na si Sir Lito at kay Tito ni Che na si Arna, sila ang nagdala dito kay Che. Ito, graduate ng ating estudyante. Balik tanaw sa nakaraan. Ang unang araw ng pagdating ni Che dito sa amin. Ito ang ikadalawang araw niya na ipinasyal ko na agad sila sa Guimaras. Kasi hihinatid siya dito ng aking kapatid na teacher na si Lito, na co-teacher ng kanyang tito, nakasama din. Sabi ni Lito, kailangan ni Che ng tulong para makapagkolehiyo. May pangarap ang bata pero walang kakayahang paaralin ng magulang sa kolehiyo. Naghahanap naman kami ng time na yon ng matutulungang bata na deserving kasi napag-graduate na namin ang bunso kong kapatid na babae, kaya time naman na tumulong sa ibang tao naman sa hindi namin kakilala at hindi namin kadugo. Ang mga pamangkin kasi namin mga maliliit pa naman at kayang-kaya naman ang kanilang mga magulang. Ito ang naisip naming mag-asawa dahil wala namang kaming anak. Ito at tutulong kami pa isa-isa sa batang deserving na gustong makapagtapos ng kolehiyo. At the same time ay makakatulong din sa pagbantay ng motor trend.